Hi, my name is Sandra and you're watching Micro Moments. For today's video, tayo po ay andito sa Fertids Park. Lockdown po dito ngayon kung kaya wala gaano mga tao kasi itong building na to po, ito po ay eskwelahan. Nakikita niyo po dyan, paralan yan, paralan. Tapos meron po dyang malaking swimming place na may 5 swimming pool sa bandang yan po na building. Nakikita nyo, iniiwasan na po natin yung mga tao kasi meron ding ibang nagpipiknik sa ngayon dito. So nahanap din tayo ng place na pagpiknikan kasi meron ding nakaiisip na magpiknik sila ngayon. Siguro naboboard na din sila, bored na din sila sa bahay nila. Yan, meron dalawang nag-walking. Sobrang lawak ng place na to, friends. Maraming indoor at saka outdoor activities ang pwedeng gawin dito, pero karamihan ay outdoor. Yung building na yan, 5 swimming pools na malalaki ang nandyan, pero close sa ngayon kasi nga lockdown. Pero hindi ibig sabihin na lockdown dito ngayon ay hindi pwede maglakad-lakad sa nature. Hiningal na ako, friends. Ang importante lang naman ay meron kang distansya sa mga tao. Yun. So, ang mga tao allowed maglakad-lakad. Okay lang hindi mag-mask. Basta merong at least 2 meters away sa iba. Yun yung rule. Ayan, friends, makikita nyo nasa malayo may nababike, nabawalking, at ako maghahanap ng place para kumain. Ang dami palang hindi ko nadala. Hindi ko pala nadala yung mic ko. So mic sa GoPro talaga yung sasagap ngayon ng audio. Walang choice. Ay, hinihingal, friends. Need ng exercise. Yan, di ko alam paano yung sport dyan paglaro, sa totoo lang, kasi siya, yung racket niya na ginagamit parang combination ng tennis at saka table tennis kasi short lang siya eh. Yan, friends, makikita nyo meron talagang madami mga tao, lalaro sila ng frisbee. So basically yung mga tao talaga ngayon dito kasi inaano na huwag mag-travel ng malayuan. As much possible dito lang kung saan ka. Kung kaya inaaliw ng mga tao, tulad ko, inaaliw din ng mga tao yung sarili nila sa kung ano-ano lang paraan. Wala pa akong nakikitang table, friends, para maupuan. Siguro sa unahan banda. Yan, friends,
Ewan ko ba kung against the light. Ano, Clatre Park. Ibig sabihin, mag-ano ka dyan. Climb dyan. Tapos, doon sa ibaba, pag winter time, sobrang lawak na skating area. Skating rink. Pero ngayon, kasi wala nang snow, nasa gilid na lang. So, ano na lang siya. Parang summer sports na yung ilalagay dyan. Yan. Karamihan ng mga tao ngayon dito na andito ay nagwo-walking, bisikleta. Yan. Siguro may mga Filipino din andito ngayon. Kasi ang park na to, friends, free ang entrance. Except sa yung ganito, yung Clatre Park, may bayad syempre. Kasi gagamit ka ng mga gamit para pang ano, safety. Hello. Ayan, friends. Meron pa talagang snow doon. Oh. Ang daming tao ngayon dito, ha. Pero expected naman. May pandemic o wala. Madami talaga nagpupunta dito. Simula super liit pa hanggang sa mga matatanda na. Itong mga nasa unahan ko, mga 80s, 90s na to. Walking. Sana makahanap na ako ng mapag-picnican doon sa unahan, friends. Para may nag-picnic din doon. Ang dami palang nag-picnic ngayon. Kala ko ako lang may picnic. Madaming nakaisip na mag-picnic, friends. Yan. Medyo basa ko siya tingnan kasi snow yung dati. Tumaw. Dali lang, friends. Yung iniisip kong pag-picnican, may mga nag-picnic, friends. May imupo na doon. Maghahanap ako kung saan ako pwedeng magpesto. Pagpasensyahan nyo na, friends, na maririnig nyo yung hangin. Kasi po, naiwan ko yung mic ko. Kaya need na ang audio talaga ay galing sa GoPro. Doon siguro ako sa baba, banda. Nagkali. Doon na siguro sa baba, friends. Saan ba ako? Kasi meron na nakapwesto eh. Siguro doon sa sa unahan pa. Meron medyo malayo-layo pa, friends, na ano, tatahakin. Hindi naman ganun kalayo. Ay, ako wala pa nakapisto doon.
samahan nyo lang muna ako mag-walking. Kasi nga, kung gusto kong pagpwestuhan, meron na nakapagpwesto. Kaya, unahan na lang tayo, friends. Ayaw pala na mga snow dun banda. May nag-frisbee. Meron ba talaga mga paunti-unting snow? Hindi pa nauubos. Yan. Baba tayo, friends. medyo mahirap kasi meron akong dalang bag. Kasi yung daanan matarik, whatever. Mahirap yung bag ko kasi meron siyang wheels. May wheels kasi yung bag ko, friends. Hindi naman pwedeng ko na lang. Sobrang matirik yung daan. Pero hindi ito mahirap pag papunta. Pag paakyat na, hindi mahirap. Dito lang pagpababa. Challenging. Pag may dalang bag. Nakakaloka. Unahin ko na yung bag ko punta doon. Kasi sobrang matirik eh. Oo. Pinapinigilid lang. Kasi nakakatakot naman talaga, friends. Sobrang matirik eh. Hindi kaya ng powers na dire-diretso. Ayan, friends. Almost there. Yan, andito na tayo. Merong mga tao sa taas. Dito ko kakain for picnic. Kasi kanina, doon sana ako sa kabila. Meron mga nag-picnic doon. Tingnan nyo yung place, friends. Diba ang ganda?
Ang ganda lang. Frozen pa yung ano, lake. Please don't forget to press like, subscribe, and bell buttons.